Wala nang intro-intro. Nung narinig lahat ni Aling Daling yan, wala na siyang pake kay Ricky. Yun naman ang gusto niyang mangyari eh. Pero, yung nabanggit ng amo niya na kinuha si Itang ng mga kamag-anak nito sa Samar at doon gagamutin, medyo naalarma si Aling Daling dyan. Gawa ng alam niyang may mga alam din yung mga yon pagdating sa mga espiritual na bagay. At isa ang nasisiguro nating mangyayari. Talagang mapapalaban ng matindi itong si Aling Daling. Hindi lang isa o dalawa ang makakaharap niyang may alam din pagdating sa paggamit ng kaliwa, kundi isang buong angkan ng mga aswang. Alam niya ang ugali ng mga ito, na kapag may nadehado sa kanila, hindi pwedeng hindi sila babawi. Medyo nanginginig si Aling Daling nung mga oras na yon. Gawa ng bukod sa ubos na yung pondo ng dasal niya, may mga bagong kalaban na naman siyang paparating na hindi niya inaasahan. Labis ang pagkatuliro ni Aling Daling nung araw na yun. Iniisip niya kung anong mangyayari sa kanya. Iniisip niya kung papaano niya maibabalik yung mga pondo niya. Hindi makatutok si Aling Daling sa trabaho niya. Masyado siyang nag-aalala. Ramdam niya din kasi na oras na lumapag si Itang sa Samar at nalaman ng mga kamag-anak nito na biktima siya ng kulam. Agad-agad nilang matutukoy kung sino siya at kung taga saan siya. Ang masakit pa niyan, kapag may magaling na manggagamot manghuli at mapasapi siya sa katawan ni Itang, yun na marahil ang papatay sa kanya. Lalo pa ngayon, sagad-sagad na naubos ang pondo niya. May natitira man sa kanya, mga alaga na lang niya yun, at yung isang libreta na naglalaman pa ng samut-saring demonyo. Ang kaso lang, katakot-takot na orasyon at proseso ang kakailanganin niya para mapagana yun. Dahil isa yun sa mga itinabi niyang gamit na nanggaling pa sa tatay at lola niya. Lumipas ang buong araw na nagtatrabaho si Aling Daling, pero wala siya sa ulirat. Nung tapos na silang magtinda, umupo si Aling Daling sa bangkito habang nag-iisip. Tinanong siya nung buntis nilang kasama kung ayos lang ba siya. Kasi hindi siya madaldal, hindi siya mahilig manermon, palagi siyang tulala. Parang ibang tao yung kasama nila. Hindi sila sanay. Pagtingala ni Aling Daling para tingnan yung buntis, gulat na gulat siya sa nakita niya. Dahil merong nakaakbay dito na isang lalaking naaagnas na ang muka at nakaporma itong isusubo niya yung ulo ng buntis. Walang ibang ginawa si Aling Daling kundi titigan yung nakikita niya nang dahan-dahan itong nawala at bumitaw ito sa buntis. Ang sabi ng buntis sa kanya, "Ate, nakakatakot ka naman tumingin eh. Nagtatanong lang ako sa iyo eh." Ngumiti na lang si Aling Daling. Tapos niyaya niya itong pumasok sa loob ng bahay. Dito na nagsimula ang pagtataka ni Aling Daling. Gawa ng paano pa siyang nakakakita?
At papaano niya pa nagawang paalisin yung nilalang na yun? Sa pamamagitan lang ng titig niya. 'Di ba? Wala na siyang pondo. Gulong-gulo si Aling Daling nung mga oras na yon. Hindi niya alam yung sitwasyon niya. Tsaka, pakiramdam niya, parang may mali. Para makasiguro, nagplano siya na magdasal mamayang gabi at magtawag. Kapag may mga lumapit sa kanya na mga elemento, ibig sabihin, meron pa siyang pondo. Kapag walang lumapit, tagilid talaga siya. Buong akala niya kasi, naubos na yung pondo niya dahil sa ginawa niya kay Ricky at Itang, di ba? Sumapit na ang hating gabi. Lahat pagod. Nagkanya-kanya ng pasok sa kwarto. Sa kwarto nila Aling Daling, yung isang kasama niyang babae tulog na. Pero yung buntis, hindi pa. Nakaupo pa ito sa higaan niya habang nakatitig sa labas ng bintana. Gusto nang magdasal ni Aling Daling para magkaalaman na. Kaso lang, gising pa nga yung buntis. Tinanong ni Aling Daling kung bakit hindi pa ito natutulog. Ang sagot nito sa kanya, "Ate, parang nakakatakot kasi matulog. Ang bilis ng tibok ng puso ko eh. Tapos, nararamdaman ko na ang lungkot-lungkot, ang bagal ng paggalaw ko, tsaka meron akong iniisip pero hindi ko alam kung ano." Medyo nawiwirduhan si Aling Daling sa inaasta nito ni buntis. Hindi niya alam kung anong problema. Naisipan ni Aling Daling na basahin ang palad nito. Isa rin kasi yan sa mga katangian ni Aling Daling at namana naman niya yan sa nanay niya. Maganda rin ito para malaman niya kung meron pa siyang pondo sa katawan niya. Ang sabi niya sa buntis, kung gusto niya, babasahin nito ang palad niya at sasabihin ni Aling Daling kung ano-ano ang bumabagabag sa isipan niya. Nung narinig ni buntis yung alok ni Aling Daling, natuwa siya kasi mahilig pala talaga siya sa mga hula-hula. Ang bilin lang sa kanya ni Aling Daling, huwag matatakot, huwag mag-aalinlangan, at higit sa lahat, walang ibang pwedeng makaalam na marunong siyang manghula. At yung mga gamit na gagamitin niya, huwag ipagsasabi kung kanino. Dahil kapag ginawa niya yun, meron itong mapait na kapalit. Medyo napaisip si buntis sa sinabi ni Aling Daling. Di kalaunan, pumayag naman ito sa mga kondisyon niya at nagpahula. Unang ginawa ni Aling Daling, pumunta ito sa cabinet niya at kinuha ang mga gamit niya doon. Ang mga nilabas niya, 5 kandilang itim na gamit na, posporo at 2 tela. 1 itim at 1 pula. Bawat kandila, minamarka niya sa kamay ng buntis. Tapos yung 4 na kandila, inilagay niya sa 4 na sulok ng kwarto. Tapos yung isa, hawak-hawak niya. Yun lang yung sisindihan niya habang isinasagawa niya ang kanyang mga orasyon. Matapos mag-orasyon ni Aling Daling, binalot niya ng tela yung 2 kamay ng buntis.
Sa kaliwang kamay yung itim na panyo at sa kanang kamay naman yung pulang panyo. Matapos yan ay pinagdikit niya ito at nagpalipas sila ng ilang minuto. Habang naghihintay sila ng oras, nagtanong itong si Buntis kay Aling Daling na paano niya nagagawa yun at saka saan niya natutunan. Kasi habang pinapanood pala niya si Aling Daling, yung kilabot ng buong katawan niya hindi mawala-wala. At saka pakiramdam niya sobrang daming tao sa kwarto nila. Yun bang ang init-init tapos ang sikip-sikip? Samantalang 3 lang naman sila doon. Tulog pa yung isa. Tsaka malalaki yung bintana ng kwarto nila. Kaya presko dapat yun. Nung narinig ni Aling Daling yan, napagtanto niya na hindi ubos yung pondo niya. Meron pa siya. Kasi sa ginawa niyang ritual na yun, medyo manghihina dapat siya. Bukod kasi sa marami itong pangpisikal na gawain, katakot-takot din yung orasyon na kailangang dasalin. Hindi naman kasi ito yung basta-basta hula-hula lang na nakikita natin sa Quiapo eh. Ito talaga yung proseso ng isang mangkukulam na marunong manghula. Lahat ng inakala ni Aling Daling na nararamdaman niya, wala. Naging kampante na ngayon si Aling Daling. Hindi na siya takot. Kahit pa isang angka ng aswang ang makipagduelo sa kanya. Nung tapos na yung oras na hinihintay nilang dalawa, tinanggal na isa-isa ni Aling Daling yung panyo sa magkabilang kamay ni Buntis. Pagtanggal niya, hinawakan niya ito at pinakiramdaman kung sino ang mas tagaktak ang pawis. Nakahawak si Aling Daling sa mga kamay ni Buntis habang nag-oorasyon siya at nakikiramdam. Maya-maya pa, biglang nanglumo si Aling Daling sa naging resulta ng hula niya kay Buntis. Binitawan niya ang mga kamay nito. Nalungkot siya ng sobra at hindi makapaniwala sa mga nakita niya. Tulala si Aling Daling nun. Hindi niya alam kung sasabihin ba niya pero kinukulit siya ni Buntis eh. Para hindi ito mag-alala, sinabi na lang niya na mawawalan ito ng pera sa mga susunod na araw. Kaya dapat itago niya ng maigi yung mga pera niya. Natatawa-tawa pa si Buntis nun kasi akala niya kung ano na yung sasabihin ni Aling Daling eh. Matapos yan, pinatulog na niya ito. Ang sabi niya, huwag nang mag-isip ng kung ano-ano. Magiging maayos din ang pakiramdam niya. Nakinig naman si Buntis sa kanya at natulog na ito. Habang nagliligpit si Aling Daling ng mga gamit niya, hindi mawala-wala sa isip niya yung nakita niya kay Buntis. Dahil ang nakita ni Aling Daling nun, mamamatay yung batang nasa sinapupunan niya sa mga darating na araw. Hindi niya alam kung kailan. Hindi niya alam kung umaga ba, hapon o gabi. Basta ang alam niya, mamamatay yun. Pero syempre, pahapyaw lang naman yung nakita niyang yun. Hindi pa 100% mangyayari kay Buntis. Pwede niya pa ring pigilan.
Ang kaso lang, medyo nalilito siya doon sa parte na may 4 na aninong itim ang nakabantay kay Buntis. Hindi niya alam kung ano yon. Nakakatakot pa yung mga aura. Pakiramdam ni Aling Daleng, nakita na niya yon kung saan. Hindi niya nga lang maalala. Matapos magligpit ng mga gamit, nagpatuloy pa rin si Aling Daleng sa pinaplano niyang pagdarasal at pakikiramdaman din niya ang sarili niya kung buong buo ba ang pondo niya. Ilang oras ang lumipas nung natulog na si Buntis. Sinimulan na niya ang kanyang pagdarasal. Matapos niyang magdasal, agad-agad humiga siya para makatulog. Dahil ang lahat ng kailangan niyang sagot ay dadaan sa panaginip niya. Hindi nga siya nagkamali. Ilang oras pa lang siyang natutulog, nagising na kaagad siya. Pero nasa loob siya ng kanyang panaginip. Gaya nga ng nabanggit ko sa inyo noon, kayang mag-astral ni Aling Daleng at nakokontrol niya ito. Pagbangon niya pa lang sa higaan, nakita niya ang sarili niyang nakahiga pa. Matik na, astral nga yun. Sa panaginip niya, nagdasal siya ulit. Pero puro pang tawag na ito sa mga pinapadala niya kapag meron siyang kinukulam. Maniwala kayo o hindi, lahat-lahat ng tinawag niya kumpleto. Ultimo yung demonyong hindi na bumalik noon nung inatake niya si Ricky. Nandoon na din. Gulat na gulat si Aling Daleng sa nakikita niya. Kasi ang alam niya wala na lahat yun eh. Bakit nandoon? Nagtangka siyang magtanong sa itim na kaluluwa nang meron itong ituro sa bintana kung saan nakatapat ang kama ni Buntis. Nakita ni Aling Daleng sa bintana na merong nakasilip na ulo ng baboy. Rinig na rinig niya na gumagawa ito ng kakaibang tunog habang nakatitig kay Buntis. At hindi lang yun isa, kundi 4 na ulo ng baboy ang nakikita niya sa bintana. Maliban pa dyan, may isang itim na figura na korteng birhen ang nakahawak din sa bintana habang nakaturo sa kanya. Walang pagdadalawang isip, inutusan ni Aling Daleng yung mga alaga niyang atakihin yung mga yon. Pero iilan lang yung sumunod. Yung iba, ayaw. Nakikita niyang gumagalaw-galaw yung mga yon at gusto ding lumusob. Kaso lang, parang may pumipigil sa kanila kaya hindi sila makagalaw. Ang nakalusob lang, yung isang demonyo at yung mga taong abo na nagbibigay ng sakit sa mga binibiktima niya. Sila lang. Nabugaw naman nila yon. Maliban doon sa figura ng birhen, palipat-lipat ito ng pwesto sa bintana habang niyuyugyug nito yung bakal at tuturo-turo sa kanya na parang gustong-gusto siyang lamunin. Tinigal po na rin ito ni Aling Daleng pero nakakaiwas-iwas ito. Maya-maya pa, nung nararamdaman niyang, Okay,
Um, Warningan ko na kayo Mahaba tong Aling Daling 2. Hindi ko siya gagawin ng Aling Daling 2, 3, 4, hindi. Gagawin ko pa rin siyang part-part, parang Gapasan tsaka Mamang. Tapos kasi yung Aling Daling 3, actually dito na sa akin. Parang ibang lugar na. So itong Aling Daling 2, dito magtatapos to sa bahay ng amo nilang Chinese. So pakihintay na lang. Yun lang. Salamat.